Gaano man kalayo ang anim na barangays ng Santa Elena Camarines Norte ay hindi naging dahilan para sa team gawa upang hatiran ng serbisyo ang mga mamamayan sa pangunguna ni Governor Edgardo Egay Talyado at Congresswoman Josie Banning Talyado. Paglalahad ng mga barangay officials sa panayam ng BHTV, ramdam ng kanilang mga kababayan ang pangangalaga ng mag-asawang Talyado at mga miyembro ng team gawa dahil sa mga kapaki-pakinabang na mga proyektong inihatid sa kanilang lugar. Masasabi ko po, napakabuti niya. Lahat po ng programa hanggat sa maabot ng makakaya niya, pinagkakaloob niya dito po sa amin, katulad na po. Marami na rin po ang naibigay sa amin ni Gov, katulad po ng Women's Hall. Yung hinihiling po namin yung rescue vehicle ngayon, pero andyan na po at pinaprocess na po yung papel. Yung pong FMR namin na dati po ay nagre-gravel na po yun ng barangay, pero sa ngayon po, ang sabi po ni Gov ay i-concrete po. Yun po ang sinasabi sa amin. Kaya meron na rin po siyang school na naipatayo. Marami po siyang programa dito sa amin. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami. At meron pa tayong governor na ang hangarin po ay makatulong sa ating mga kabarangay. Napakabuti po ng puso niya at kahit kasulok-sulukan po ng ating mga barangay ay niaabot niya. Nakikita ko po sa kanyang FB account na lagi po doong nakaano. Ang sabi ko nga, lagi po ako nagpakamit. Na ang sabi ko nga, sana ma'am, makarating din kayo dito. At kahit naman po hindi siya nakakarating, nandun naman po yung kanyang mga staff para po mag-alalay sa kanya na iparating po sa atin yung kanyang mga programa. Meron po tayong municipal coordinator na doon lang po pwedeng lumapit para makarating po. At yung mga hinihiling po namin sa kanya ay alam ko naman pong ipagkakaloob ni Madam. Kaya yun po, nagpapasalamat po ako at dalawa na po silang Talyado sa ating pamahalaan. Itinuturing naman na makasaysayan na para sa Barangay Kabuluan na ang pagbisita ng mag-asawang Talyado sa kanilang lugar. Lalo pa po at malayo ang bayan ng Santa Elena sa Kapitulyo at dito po natin nakikita na inihahatid ng Kapitulyo ang serbisyo sa mamamayan, lalo na dito patungo sa mga barangay na tulad ng Barangay Kabuluan. Ibinahagi rin ang punong barangay na naglaana si Gov Egay ng 50 million pesos para sa mga road concreting, gayon din ang mga kahilingan kay Congresswoman na covered courts at evacuation center. Buong puso naman ang pasasalamat ni punong barangay Azamora ng Barangay Plaridel sa administrasyong Talyado, lalo pat dito makikita ang pinakaunang gymnasium sa bayan ng Santa Elena na proyekto ni Gov Egay. Maraming salamat po sa ating minamahal na governor sa kanyang kagandahang loob sa pagbibigay po ng mga proyekto sa Barangay Plaridel. Karamihan po ay concreting, multi-purpose gymnasium. At ganoon din po kay Madam Josie Talyado na kung saan ay napakaraming biyaya ang binibigay niya sa pamagitan po ng Dolly Tupad at marami pong iba. At sa pamagitan po ng multi-service caravan, napakarami pong tao nang natutulungan ng ating mahal na gobernador at ng kanyang may bahay na si Honorable Congresswoman Josie Talyado. Sapagkat sa pamagitan po nito, ang lahat po ng pangailangan ng ating mamamayan ay kanilang tinutugunan, lalo-lalo na ngayong panahon ng pandemic. Bukod sa mga konkretong daanan at covered courts, nakalatag naman ng proyektong ospital at dam sa Barangay San Pedro. Po si punong barangay ng Barangay San Pedro, Santa Elena Camarines Norte, ay nagpapasalamat po sa ating mga minamahal na nakapwesto ngayon, lalong higit po sa ating gobernador. Sa dami pong proyekto na ibinibigay sa amin, unang-una po, yan pong tinatayo na po na sinisimula na po ngayon na ospital. Napakalaki pong tulong yan sa amin. Tapos kay Congressman naman po, may mga project kami na gagawin ito pong taon na ito. Kaya po nagpapasalamat kami sa lahat-lahat ng bumubuo ng team gawa sa aming mayor, sa mga bukal,
nakatulong po ng ating gobernador, sa ating vice governor, si Panotes, sa lahat-lahat po. Ay kami po ng Barangay San Pedro ay lubos na nagpapasalamat sa lahat na ibinibigay na tulong sa amin na napakadami na nakalatag na proyekto po dito sa amin. Yan po pong papuntang dam na Puro 4, yan po ay sinukat na at madali na pong simulan, at ang pinakahako naman po ng ating minamahal na congressman na iaano ngayon 2021. Multi-purpose hall, health center, motorcycle service at iba pang programa at proyekto ni Congresswoman Josie at Governor Egay ang ipinagpapasalamat ng mga taga Barangay San Vicente. Kung ano po kami po itong nagpapasalamat sa ating gawa po, dahil po ang lahat ng hinihiling namin para dito sa aming mga kabarangay ay yun po ay talagang ibinibigay po ng ating team gawa. Dala ng team gawa multi-services caravan ang libreng dental at medical services, gamot, vitamina, pananim, chinelas, hair spa, libreng gupit at pagkain. Cindy Curioso, BHTV News.